Hoy, bubum. Oh, nakapasyal na ikaw dito ha. Huwag ka na dyan inaringasa ha. What? Welcome back mga kachepso. Yes, yo, break it down yo. Nandito na nga pang pagpapatuloy ng ating pamamasyal po dito sa Barangay Bungliw, Lawang, Northern Samar, sa lugar po ng aking asawa. At ayan, nandito kami sa terrace oh. Ayan oh, akala nyo dyan, nagchichismisa ng mga yan. Hindi po yan, nagbabarangay po ang mga yan. Huwag kayong ano ha. At ayan mga guys, nandito po kami sa taas ng mansion. Sa taas ng mansion. At dito po kami sumasabay sa pagkanta ng barangay. Ayan. Yung barangay guys, ito po yung paghatid ng imahe ng Berhing Maria sa mga bahay-bahay po. At ito po'y dinadasalan. At ayan oh, si Nanay ganadong-ganado dyan sa pagdadance. Yan pong aking ugangan soroserbihi sa adlaw gabi. O tuwang-tuwa si Nanay dyan at pati yung aming bibikong oh. Ayan. Nagbanding-banding silang maglula dyan. At ayan, kukunin nga yan ni Aileen yung baby namin at ipapasyal namin dito. Ayan, nagdance pa talaga ang mama at ang lula at ang bata at ang lahat. Ako na lang dito ang hindi. Ayan o, yung may-ari ng mansion. At ayun mga kachapso, yes, yo, break it down yo. Iisa-isahin natin yung mga balay dito. Babalay-balayin natin ang mga yan. At tatanungin natin kung nakapagnilay-nilay na ba ang lahat. At nandito nagpapahuli lang po tayo dahil gusto kong tingnan yung mga legs dito kung mapuputi ba o mayroong mga ugat na ugat talaga. Ayan, joke lang guys. Nagpahuli po tayo para kuha po natin yung angle ng mga buhok kung may tikwas at may lusa at may daki at lahat. Ayan, Miguel, shoutout po sa tindahan ni Padisem yun. Mamaya kami maghigante sa'yo at sa aming paghigante tiyak kung may alak. Ay, bawal pala yun kasi Semana Santa pala. Ayan guys, ito po dito yung kanilang simbahan. Ay, simbahan yung kanilang plaza na maganda. At shoutout nga pala sa lahat po naman naglalaro ng basketball dito mga guys. Sabi ko nga sa kanila, kung alam ninyo sa sarili ninyo na talo na kayo, mas mainam na maaga pa, isurrender nyo na kagad yung bayad ninyo at huwag na kayong maglaro para wala na kayong kapagalan. Diba? Mas practical yun, baka mamaya malupan ka pa. Hoy, bubum. Oh, nakapasyal na ikaw dito ha. Huwag ka na dyan inaringasa ha. So ayan guys, nandito po kami ngayon muli sa Barangay Bungliw, Lawang, Northern Samar. At maglilibot po tayo dito. Subukan po nating puntahan yung kanilang Bungliw University of the Philippines. Bungliw University State College. Diba, ang gaganda ng mga muse. Sila po yung dalawang muse dito sa Barangay Bungliw. Sila po yung maglalaban sa Grand Finals. Oh, luminga. Oh, hinayan nyo yung paglingag. 1, 2, 3. Oh, sabay ka na ha. Masyada. Nga din maglibot-libot. Mao nga ni. Ayan mga guys, ito po yung isa sa pinakamaganda po dito sa Barangay Bungliw. Luntian po yung kapaligiran at talaga namang maliban lang doon sa mga naglalakad. Doon sa mga kasamaan ko. Ayan, joke lang po. Napakaganda po ng view. Ayan oh. Grabe guys. Ito po yung gustong-gusto kong mga tanawin na simple at luntian po. Ayan guys oh. Oo. Diyan ba sintong yung babaktas? Oo, ito yung babaktas, diba? Oo. Ayan guys. Oo, nilalaksin nila eh. Ayan oh, yung mga legs nila oh, wala man lang kaulat-ulat. Iwan lang sa kung malapit yung camera, kung maklaro yung mga ugat. Ayan mga guys, ito po yung kapaligiran po dito sa Barangay Bungliw. Ayan yung traditional po ng mga kapaligiran po, yung mga bahay simple, tapos may mga tanim po sa mga gilid-gilid ng mga kalsada, presko yung hangin at maganda po, maaliwalas po ang kapaligiran. At ayan nga mga guys, yung mga kasamaan ko dito ay lumilingag sa amin kung saan nga ba kami papunta. At ayan, sinusurvey lang po talaga namin yung Barangay Bungliw at ayan, nandito na po kami mga guys. Una naming aagiin
Agiin talaga. Una naming sinadya dito yung isa po naming ninang, ang kasalukuyan pong kapitan po dito sa Barangay Bungliw, Lawang Northern Samar. At aagi po kami dito dahil pagkatapos po dito pupunta po kami kila Sir Puli, ayan. At yung mga iba pang mga residente dito pupuntahan po namin. Mga guys. Malawak po yung kanilang bakuran at ayan guys, oh, may puno po dito ng mangga. Hinangad ko nga yan at baka makapitas ako dyan ng pangsumsuman. Maganda yung pangsumsuman eh. Dati mga ninanaka. Dati sinusungkit lang yan ng mga manginginom eh. Kasama ako doon. Pero ako, taga ako lang yung lookout. Charing lang. At ayun mga guys, lumapit ka agad ako dito. Ito talaga yung pumukaw sa aking attention. Ang ganda-ganda po ng view. Ayan, oh. Tanaw na tanaw po dito yung kabuuan ng riverside ng Barangay Bungliw. At ayan, ang ganda-ganda po ng tanawin. Mga guys, may mga bata pa nga po dito. At ayan, may motor po dito. At ayan, si Lola, shoutout po sa iyo. Mega love shoutout. Ito po dito yung bahay po ng kasalukuyang kapitan at isa din po sa aming mga ninang sa aming kasal. At ayan nga po si Eileen, lumingkod na talaga dyan mga kachapsoy. At yung mga dalawang dalaga dito, nandito lang po sila sa labas. Tanda po yan na sila po talaga ay mga dalagang matakgasin. Ayan, tawa sila sa akin mga pinagsasabi dito mga guys. At ito po ang ganda-ganda po ng bahay ng kasalukuyang kapitan po dito. Ayan, si Ninang Lia, mega love shoutout po. Ayan, tumuloy-tuloy na ako dahil wala pa pong tao. Siyempre mananakgas kami dito mga guys. At ayan yung mga kasamaan ko dito, oh, nagsiupuan na kaagad. At ito po, nandito po kami dito, nag-shoutout po kami dito mga guys. Ayan sila, oh. Yung aking bibi dito ay ayan, oh, naglakad-lakad kaagad sa sa loob. Grabe, at sinakapat. Ay, ano ba yan? Inakit pa talaga yung kanyang sinilas dito sa loob ng bahay. Ayan mga guys, nandito po kami ngayon sa mansion po ni Nang Conchita. At nandito po kami ngayon para magsisi ng aming mga kasalaan. Kasi Holy Week ngayon. So nandito po kami ngayon sa labas ng mansion at inaantay po namin yung leader ng Rosary. Bigyan mo yung tindahan nila na malaki. Huwag daw isasali kayo din naka-make Bigyan mo up. yung tindahan na malaki para makita sa buong. Mga taga-BIR, may tindahan po dito sa Bungliw. Baka hindi po ninyo alam. Marami po silang tinitinda dito. May Munay, tapos may Gcash po sila dito. Baka hindi po registered. Kailang. So, ayan oh, may ano pa dito, karaba. Bigyan mo yung karaba. May karaba kayo. Marinuto. Oh, ginabi na po kami dito sa pamamasyal sa Bungliw eh. Gusto po sana naming balay-balayin yung mga balay dito eh. Kaso hindi kami umilog. Oh, gusto namin isa-isahin. Oo. Oh, Yaya. Yaya, pakipantayan nung mansion ha. Oh, sige Yaya. At ayan mga guys, ginabi na po kami sa aming pag-uwi. Grabe, sobrang enjoy po kami dito sa aming pamamasyal. Kaso nga lang po ay nalubat po yung aking cellphone at nakigamit kami ng isa pang cellphone para lang po makapag-video sa aming closing remarks. At ayan, mega love shoutout po sa lahat po namin napuntahan. Ayan, thank you so much po. Shoutout po kay Ninang Lia, salamat po sa kanyang regalo. At syempre ayan guys, nangingiklop na po kami dito. At mega love shoutout din po sa pamilya po ni Ninang Conchita Blando. Ayan, nag-enjoy po kami doon sa aming huntahan. Grabe. Naging inspector na tuloy ako ng kanilang tindahan. Ayan, mega love shoutout po sa lahat po ng Barangay Bungliw, Lawang Northern Samar. Yes, break it down nyo. Maraming salamat po sa inyong walang sawang suporta at pagmamahal sa inyong nag-iisang maestro. Wara, yes, break it down nyo. Abangan po ninyo ang susunod na part ng ating pamamasyal dito sa Barangay Bungliw.